So yun na nga po, nagpapalala po tayo sa ating YouTube channel. Ayan po, welcome back to my YouTube channel, Jason Project. And so ngayon po, magkakabit po tayo ngayon ng may customer tayo. Malayo, pupuntahan ko mga 30 minutes siguro biyahe. So yun, pupuntahan natin ngayon. Magkakabit tayo ng ng fire alarm. Ayan. Pakita ko po sa inyo kung paano ako magkabit ng fire alarm. Alright? Like, share, and subscribe! Mga kaibigan, ito yung install natin na fire alarm. Ito, i-press lang. Pa-press mo lang na ganun. Yan. Tapos naka-press na, nakaangat na siya. Tutunog na yan. Tapos pagkaka-release mo, ayan, natanggal mo lang. Ayun, balik sa dati. Hindi na katulad dati na i-break mo yung glass. Ngayon, hindi na. So, testingin natin pa. Ang common niya is yung red. Ayan, red. So, testing natin. Red. Tapos yung tester. Red. Tapos yung green. Ganyan tutunog. Tapos press natin. Hindi na siya tutunog. Ang kabila naman ang tutunog. Ayun. Tapos press ulit natin. Ito yung release. Ayan. Hindi na tutunog to. Yung kabila naman. So ang gagawin natin yan, dito natin kukonekta sa red. Sa black. Black and red. Ayan. Para pag press mong ganyan, ayan, tutunog na siya. Ayan, install na natin. Mga kaibigan, may outlet din eh. Kukuha tayo ng supply dyan. Papunta din eh sa box. Ito yung box ng control. Tapos yun yung bell. Tapos dito rin natin lalagay yung smoke detector. So wala tayo paglalagay ng smoke. Okay, sa taas. Pwede. Taas doon. Pwede rin dito sa taas. Mas pwede sa taas. Okay, yan. Mamaya na lang natin ito. Alright. So ngayon, naglagay tayo ng plastic. Return. Tapos yung isang wire naman nito, ayan, para dun sa ating smoke detector. Ayan, tapos ito yung wire nito, papunta naman din eh. I-connect natin dito sa ground. Ayan, sa ground natin lalagay. Ayan, magkakonekta sila. Ayan, magkakonekta sila sa taas. Ayan. Tapos ito sa taas din ito. Gagawin natin. Lalagay na natin ito dito. Lagay na natin ng return. Ilagay natin mga kaibigan yung ground natin. Ito yung ground natin. Lagay na natin. So
Ito yung ating pong estila sa smoke detector. Yan. Negative, neutral, and line. NANI?! Kaya natin mga kaibigan na nilagyan na lang natin ng ng alambre kasi yung utility box na napungol. Kasi yung ito makita ko sa inyo. Kasi mga ating ito ng generero na. Ito. 700. Kasi ito yung Pwede na sa nagbagal. Ayan, ito, testing natin yung para RAM. Down mo lang siya para mawala yung pinakalock na ito. Ayan. Ito yung kanyang pinakalock. Ayan. Mali yata ang kabit yung kabit. So hanggang doon na lang po muna ang ating video. Like, share, and subscribe this video and keep on watching. And thank you very much. So ganda dito, malamig. Sa bukid ako. Ayan. Oh, galing. Alright. Ayun. And sana po natutunan nyo ang ating munting video na kung paano mag-install ng fire alarm. Ayan po. Madali lang po pala to. First time ko rin na ituro to. Yung iba kasi, yung ibang model na ikabit ko, yung glass pa yung pinaka be-break mo pa yung glass. Ito, modelo na. Pe-press mo na lang tapos babalik sa dati. So, mas okay ito sa akin. Maraming salamat po sa mga pamilya, mga kaibigan na patuloy ng support sa aking channel. So marami pa po tayong video na i-upload. Keep on watching and thank you very much. God bless.